idol. Ay magandang hapon sa inyo lahat mga idol. So karon ay wala po tayong OT mga idol. Ay tayo po ay nagpapahinga tayo mga idol. Kaya panoorin natin yung kasama natin dito mga idol ay nag-tape ng karton. Siya pala ang ano to mga idol. Yeah, dalawa. Dalawa lang. Wiling mo. Niya. Uy! Lade unya. Yara gang saya nita. Idol. Ano akong Kauban. tigagaw. At kani akong asawa mga idol. Guwapa. Hanggang butong idol. Yara ka akong isuan mga idol. Guwapa po do. Natugok pa. Tapos ito ang ginagawa nila mga idol. Yan, nagbubuo ng karton. Ginagawa nila. Siya. Kana mga idol ay isulat ang asawa mga idol. Si Yaya. Kailan na sila? Kailan na. Ano ang igagaw na guwapo? Idol. Manay baboy nga nipis sa panit. Nyag, mo tamang yung kan mga idol, mo tamang pangbuhat. Ang kayo. Ina nag-shout out niya ano. Arjun, Arjun. Boy. Shout out niya, na boy, shout out. Shout out boy. Basta ka na. Shout out boy. Ina kalo along dia Jose. Shout out kay Jose. Jose Tayogon. Si Rizal. Shout out kay Coldapio. What's up? What's up? Mga idol. Shout out kay Kaore Vlogs. Ano siya? Arjun. Idol. Bilal. Waldapio. Dodong. Ikaw na kayo shout out. Was out sa tanang subscriber natin mga idol. Shout out kay Edot. Edot. O shout out kay Upaw. Shout out niyo tanan diyan sa farm sa Manukan diyan sa Pampanga. Ano yung lingaw mga dalan? Tantan na sig ano. Mao niya mong kana idol, mao niya mong ibuhat sa usa ka adlaw na pagbubuo ng karton. At saka ngayong hapon mga idol ay wala po kaming OT ngayon kaya nagpapahinga po kami ngayon. Ayan. Shout out. Shout out. Shout out nila. Shout out dito sa lahat nating kasamahan dito sa factory. Sensory. Ano medyo rin magkuhan. Dito kami gumagawa ng karton. Panoorin niyo mga idol. Mo na akong igagawa mga idol. Ang pinsan ko na gwapo. Ugmaw na yung asawa. Yan pa yung asawa niya mga idol. Og yarag akong ano idol. Sayang. Tok. Oh, shoutout po dani sa akong bayaw. Watch out, idol. Pusta. Ina, nag-shoutout kay Kaore Vlogs. Yo, Kaore ba? Arjun. Nay, kuwar ba kaniya? Shoutout ba kaniya? Yan eh mga idol pag wala kaming trabaho ba, pag masaya kami ba pag walang uti. Yan marami nang nakatip
Sus. Dali na, alam, balik na kay humok nag-tip. Out, idol. Humok nag-tip. To. Out, idol. Ang si RJ. Ang si Cordapio.